Kaya sa camera. Harap pa talaga ako. Siguro kaya pogi. Kaya pa tayong costume ba? Oo nga, nandito tayo. Brad. Pero mali yung ano mo. Mali yung dating mo. Bakit? Ano ba? Sarap ba? Malibe yan. Kaya, Malibe yan. Pakanda ka lang. Ang kata. Ano mamaya to ha? Ito guys yung kanyang face and head massage. So pinapakita ko lang guys yung pattern o program ng mga kipin pag nagmamassage. Ano naratang pa nung bigyan? Naratang pa nung. Yung bata? Yung ano? Sugat? Hindi, si Grayson na sugat. Yung asawa niya? Ano, asawa ko? At pero paano pa ka ng brace din? Oo. Malaki. Maliit lang naman. Kaya lang masakit daw. Sinabon. Ewan ko lang. Hindi ko yun. Nasa labas ako. Pumasok sila. Alam mo yung gate namin, di ba? Oo. Pag sara niya, yung paa niya, Sumabit. oo, nakaharang sa unahan. Ayun. Sinara niya. Ito nga. Dahil ko mo tawa. Hindi mo ako. Pag matigas to, di ba ito sa sinabi ko sa'yo? O, buhatin ka po. Dahil palsy, stress. So, para lang yung tuloy ito. Wala ako. Yan, di ba? Apa? Tulog si Puka yan. Minom ka ng kalamansi, 10. Lagyan mo ng tubig na mainit. At ito, snowball kayo na lang. Meron yata. May snowball kayo, dalawang snowball. White rabbit yata yung meron. Huwag din. Hindi mental yun. Ano yung tunawin mo na? O tapos ito yung sa binili. At ako na 10 kalamansi. Sa diretso. Uminom mo na sa diretso. Ang ganda. Ayos ba? Tanggal yung sakit. Oo na yun. Pinadigo ko ito eh. Pagyan mo, puro Bago. negative. Yes, maselat po itong Puro negative. maselat po itong Ayan. therapy na ito. Oo, wala kasi po eh. Yung ating mga kamag-anak niya sa Batasan, mga De La Cruz, ayan, shout out. Garcia, Salax, shout out, ayan. Sino ba? Ano pa tama ba na? O yung anong isa uman, Yung anong kapito niya? Dakis. Ha? Dakis. Lakis? Dak. Dakis, o mga Dakis po dito sa San Vicente. Yan, Dakis yung. Ayan, shout out po, ayan, baka mapanood po ito. So, binabati po yung nagawin ko po yung shout out. Pinsan niya, namatay nga. Na-aksidente. Ano? Ha? Condolence nga pala, namatay ka na. Oo, na-aksidente siya. Na-aksidente pa rin, guys. Ito? Oo, naka ano sila? Side. Side? Diba lalaki? Lalaki. Driver siya? Hmm. May patisan ka niya. Nandiyan lang. Sabi ko, dito ako sabi niya. Ay, nasa trampoline dyan. Wala, kinig ko. Lumipad. Trampoline dun. Oo nga. Tinitingnan ko sabi ko, parang di mapasok ko nito. Aso yung aso. Ay! Hoy, Luna! Sa aso ko. Sa taas, sa baba. Sa motor. Kaso ito. Hiya mo siya. Sa loob. Binig niya. Kasi may ano, magigising si Pao. Hindi malalim ha. Hindi malalim. Ayos na.
ito yung head massage part 2. Gusto kong